Ayan yung ube halaya. Ang sarap nga. Mga karo, tayo magluluto ng merienda. Ang ating gagawing merienda ay halaya na turon. Kakaiba to mga karo. Ito po yung niluto natin nung nakaraang araw. May natira pa kaya nag-crave kami ng turon. So, ito yung naisip ko. Mga karo, ganito po yung pagbalot natin ng lumpiang halaya. Dapat sobrang siksik po siya para hindi pasukan ng maraming mantika. Lagyan natin ng tubig para dumikit. Mga karo, ipiprito na natin yung lumpiang halaya. Ayan mga karo, yung lumpiang halaya natin. Kakaiba to. Hindi ko alam kung mayroon nang nakagawa nito. Pero nasubukan na namin ng misis ko to, masarap. Hahanguin na natin to mga karo. Golden brown na po yung wrapper natin. Mga karo, meron tayong guest ngayon, bata. Sasamahan tayong kakain ng lumpiang halaya. Tara, Jacob, kuha tayo. Wow, daghan ang sulod. Umuta. Ang bango, mga karo. Lamig kayo. Lamig kayo. Hi guys! So, ako naman yung titikim ngayon ng meriendang hinanda ng asawa ko. So, bago yon, gusto ko lang sabihin sa inyo na nung bata pa lang kami, ang laging dessert namin kapag merong mga okasyon ay yung ube halaya talaga. Minsan, wala siyang kulay, minsan meron. Kasi yun talaga yung niluluto lagi ni mama and favorite namin siya. Pero ngayon, iniba ito ng asawa ko. Kasi ibinalot niya ito sa wrapper para maging parang itsurang lumpia siya. So ngayon, titikman ko na yung hinanda ng asawa ko na mas pinasarap daw na ube halaya. Ayan. Pabaliin ko muna to para makita natin yung laman niya. Yun. Ayan yung ube halaya. Ang sarap nga! Tapos nilagyan yung wrapper sa labas ng condense. So, saktong-sakto yung combination ng tamis ng milk, yung condense, at saka ng ube halaya. Tapos, ang crispy pa ng wrapper. Narinig niyo yun ng crispy? Nakaka-addict siya. Very good pa.